So yan, good morning mo pa. Ba na ako ano pa. Ikot. Pati buhok. Magupit nga mamaya. Ayan, good morning mo par. Bali, yun nga. Araw ng linggo ngayon. Tapos, sabi ko sa kanila, dun kanila, kanoli. Magdadala ako ng gabi. Para nga sa aquatro na 40 days ni Ate Daisy. Mangyayin ako dito sa kapitbahay ng gulay na laing. Yan. Dadaling ko mamaya. At ayun yung laing. Gabi. Use the light. Kaya, kung ano yung kukunin ko. Coffee break. 6:45 yung oras natin ngayon. Alright. At init muna tayo ng tubig. Yan. Kunti lang yung initin muna natin. Hindi ako napag-init ka gabi. Yan. Yung sakto lang sa isang baso. Yung asawa ko tulog pa. Gusto lang yung gising. Sarado pa yung tindahan. Yan. Para makapagkape. Pagkakape, muna ako nung yung laing dyan sa likod. Tapos maligo. Hatid ko yung laing dun sa kanila, kanoli. Tapos maglalaba siguro. Pauwi. Ayan, ang kaganapan ngayong linggo. Yan. Kape. Yun, kape po tayo. Good morning sa inyong lahat. Ganda talaga nakukuha ng GoPro. Hindi tayo mahirapan na magkuha ng video kasi yun nga, ayos na yung gamit nating camera. Ayun, yun talaga. Salamat sa mga solid na viewers. At siyempre, salamat din kay Kuya Noli. Kasi kung hindi dahil sa kanya, yun, hindi rin tayo kagad ma-monetize kasi sa kanya galing yung mga viewers natin. Sarap ng higop mo, mga alaga ko. Pato. Dami kong manok dito eh. Mga manok na gala lang, mga sa akin. Tawagin ko. Mga pangkatay. Kasi pinakain ko na kanina eh. Mga 5:30 nagpakain na ako ng mga manok. Kasi yun nga, wala naman tayong pasok. Linggo naman. Pato. Blues. Pasok. Blues.
Yung mga alaga. Yung mga pangkatay. Dami. Yan ang sikat ng araw. Gabi, laing. Tawagin sa amin, katnga. At yan, nakapagsabi na ako dito sa may-ari.
Ayun na yung gabi na nahingi ko. Yan. Dami nito. Bigay ko na lang ito sa sako. Madadalhin ko ngayon. Tingnan ko muna yung pagupitan. Pagupit muna ako. At yung okasyon nila sa Aquatropa ata yun. Tapos ngayon na ako nanguha para mabilad. Yun. Kasi masarap to pag ibinibilad sa ano. Yun. Yan, salamat sa pinsan ni Mrs. na hiningaan ko ng mga gulay. Yan. Dami. At yan po yung kagandahan dito sa probinsya. Kasi yun nga, pwede kang humingi sa mga gulay-gulay. Kung sa Maynila, kung bibilin mo to, magkano na to? Kaya di ka pwedeng makahingi. Sa probinsya pwede. Hingi ka ng malunggay, mga gulay-gulay, pwede. Yan. So yan, alas 8 na po. Yan, sarado pa yung tindahan ko. Linggo naman kasi ngayon. Kumbaga pinahinga ko rin yung asawa ko. Buksan ko muna. Ginising ko na nga eh. 8 na. Pero bubuksan ko yung tindahan kasi aalis ako. Alas 8 naman na. Buksan muna natin. Buksan ko na kasi mabigat tong bukas. Sarado. Yan, open ko na yung tindahan. Kasi mabigat yung taas. Dito siya nahihirapan mas. Maliit na tindahan natin. Mini grocery. Lalo dito sa kabila. Okay na. Kunti na lang yung laman ng tindahan ko. At sa susunod na sahod, naisip ko, nag-usap yung mag-asawa, yung sali sa sahod, dito ko ilalagay muna sa tindahan. Dagdag puhunan. Kasi yung yung naunang sahod ko, dito nga sa GoPro, ipinayad ko muna. Yan. At least, kahit ganun, may nagagamit na tayo na magandang camera. Hindi tayo mahirapan kahit nagmumotor. Mabilis lang yung pagkuha ng cam. At hindi nagaano yung magdadala-dala pa na kung ano-ano. Ayan. Yung cellphone natin pang backup lang, malulubat. Ayan. At malupit talaga yung asawa ko. Tinago niya yung GoPro. Hindi muna sa akin pinagamit. Yun pala inorderan niya ng mga case. Ito, may case na yung GoPro ko. Tsaka nilagyan niya ng tempered. Naka tempered glass na yung GoPro natin. At nag-order pa nga siya ng battery. Battery tsaka charger. Yun. Salamat sa asawa ko na very supportive talaga. Ayan. Hanap ako ng sako kasi ilalagay ko yung gabi. Ayan po, walang sako na nahanap. Dito ko na lang lalagay sa plastic. Ayan, lagay natin dito sa plastic, walang sako. Namumotor lang ako. Ayan, gising na yung asawa ko. Siya yung camera ko. Dami nito.
pag naabot ko nito sa kanila, papagupit muna ako kasi mahaba na yung book natin. Para okay naman tayong tingnan sa camera kahit ano, construction tayo. Hindi nakaminus na sa ano, gastos nila. Kano na pagbilhin. Doon kasi sa bahay, wala na yung gabi na ano na food na. Dami sana doon yung mga nakaraan. Yan, pagkahatid, maglaba. Pagkatid, maglaba. Yan. Ito. Ano po, papunta na ako sa kanila, Kuya Noli. Ang service ko. Dumi na ng motor ko. Yan, kung kaya ng oras, pawasingan ko. Ayan. HG. Kahit naka-motor na, okay na. Makakakuha na tayo ng magandang kuha. Oh. Eh okay na, ayos na yung pag-camera talaga natin. Hanggang ngayon di ako makapaniwala na makakabili ko nito. Walang hanggang pasasalamat. Amo kayo, dito pala si Kuya Noli. Natid ko. Sige. Oo. Oh, sige, sige. Papa ni Kuya Noli pala yung ano, sa drive. Yun. Shoutout kay Dintek. Yan. Yun, shoutout kay Bicolano. Ano, nagagamit ko na yung GoPro. Bicolano Vlog, pa-support din po sa ano, channel niya. Ayan, dito na ako sa San Roque. San Roque High School, diyan sila Miss nag-aaral. So, yan, dito na ako sa kanila, Kuya Noli. Yun. Nay. Di.
Ba't nga? Kita ko sa di. Kita ko sa di. Kaya nuli? Nagkali. Sige ba? Yes. Si Jisoo. Sige, sabi ko Ah. kami nagkali. Kagat, Cho. Napapatag, kulog ka po. Ayaw mo. Ako kulog ka po sa tubatulog. Balik mo sa Balik man sana. bakit. Wala ka po ngayon. Sorry. Kiniyat ko. Ha? Kiniyat ko. Kiniyat ko ito kapitbahay. Kami na dito ni Mama. Amo ay. Nakakanulo-ulo. Oo. Dito na ako sa kabila. Ganun ka natin, sigurado sa atin. Ano dito? Ano nasa? Papakol ka na kanda. Mabulag-bulag. Dali, magkilit na. May salata. Ganito. Salamat. Oo. Mas ka na bilis ka. Wala ko sila ako. Ano po? Ganito. Kiniton. So, nabigay ko na yung laing. Yun. Punta muna ako dun kay Kasingil, magpagupit tayo. Ano ba yung kinuto ko? Nagluto ko kanina. Ah, mamaya na lang. Ha? Mamaya na lang, tatambay ako dyan. Pagupit muna ako. Yung tatay ni Kuya ulit. Niluto niya na raw yung karning kalabaw. Binili ko yun sa San Juan kahapon. Pinabili niya, inutusan niya ako. Sabi niya kasi, pag may makita ka na karning kalabaw, bili mo ko. Yun. Inutusan niya lang ako magbili. Woo! Ganda ng panahon! Ayan, dito na ako sa amin. Kaya Kasingil. Amoy! Idol! Gatas! Yo. Dito tayo kay Kasingil. Pagupit. Amoy! Papa. Karni. Amoy. Tibo. Gagatso. Tata. Kasi yan, dito na ako sa bahay. Ang daming bilao. Ay, si Alamid. Yo. Napasok. Linggo. So yan, dito na ako sa bahay. Nandito si Utol Alamid. Dahil linggo ngayon, bigyan natin siya ng pera. Ano yun? 1, 2, 3, 4. Yan. Bigyan natin siya ng pera. Kasi linggo ngayon, para may pang budget siya. I thank you. Oo. 4,000. Oh. Marami. Di yan po yung yung binigay sa amin ni Kuya Noli na Kahapon. 2K na pinaghati-hatian namin. Tagpo 400 kami. At ayun po, salamat sa nag-sponsor sa amin na tagpo 400. Sino nagbigay ng kay Kuya Noli? May mga gamit ko na to sa panganay. Umuwi kahapon, humingi ng pang tuition daw. Nag-aaral kasi sa Aquinas sa Ligas. So, may pandagdag na mamaya may sabong. Ayun. Sino nga nagbigay niya kay Kuya Noli? Hindi ko natanda. Hindi ko natandaan. Basta salamat po sa nag-sponsor sa amin. Ikaw ang nag-ilamos. Magang Ang nag-edit. pera. 2K. Magang nag-edit. Ayun, sarap nung kalabaw. Binigay ni tatay ni Kuya Noli. Ano? Sarap? Yung talaga pagpuro na sa akin, pagpuro sa akin. Ngayong daing.
Kailangan na ni Vilma. Mabilad. Ginagano may ano, yung paakin. Bili na ako ng pang-ulam namin. Manok, adobo. Yan. Ayan, nagluluto yung misis ko. Adobo. Na chicken. Yaw. Sarap yan. Ano anak ko? Araw ng linggo, family bonding. Yan. Quarter to 10. Siya na magluto, ako magbabasa na ng labahan. Akala ko magpapang-isip. Ayaw naman ni mama mo. Next time na lang, pag okay na yung ano natin. Ito po yung, ano niya, niluto na. Wow! Adobo. Yan. Kain po, kain. Kain tayo. Yan. Ako naglalaba ako. Si Miss nagluto ng ulam. Kasi, ito nga, isang linggo tayong wala. Laging siya dito yung gumagawa. Yung labahin. Ako rin gagawa. Yan. Nak, tara nak. Ayun na nak. Kasi pag galing sa trabaho, pupunta ko niya sa duyan. Yan, electric pan, init. Kaya ito, bawi tayo pag araw ng linggo. Atin po, sa paglalaba, yung ginagawa ko para mabilis, tatlong planggana. At na may tubig para isang banlaw, pangalawang banlaw, pangatlo. Yan. At yung washing ko na yan, matagal na yan. Mga siguro nasa 3 years na yan. Kung magpo 4 years. Yan. At ayan, update natin sa panahon ngayon. Grabe, makulimlim. Yan. Umulan, kakaulan nga lang. Tumigil lang yung ano. Ulan. Yan. The night's young, it has just begun. As she puts her hand in mine, we wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be
Ayan si Mrs. Nagsasampay na rin siya. Ayan. Tapos ayaw magpaikot ng labahan dito sa washing. Bali nagbabanlaw na lang ako. Diba mabilis? Kasi tulong-tulong. Kahit anong trabaho, pag tulong-tulong, mabilis yung gawa. Matrabaho dito sa bahay. So yan, pagupit tayo. 123. Hindi, kaya kung mga ka-vlogger na Yan, pagupit tayo sa kaibigan natin. Viewers. Galing tumubo kaya. Bagay, kada pumunti na ito sa rano. Terus kira-kira kontak Iba na naman ka. Karabayang tapos na. Tapos na. Ito yan, tapos na nga tayo mga pagupit. Yan na. Ayos na. Yun. Kailangan magpagupit kasi lagi tayong nasa camera. Yun. Hanggang dito na yung vlog na to. Nakapaglaban na kami ni Mrs. Yun. Maraming salamat. Bye-bye.